Mga kaibigan, andi bumabalik po tayo at katabi ko po yung aking dalawang pamangkin na uh, anak po ni Kapersi. Yung nandito po sa aking kaliwa, uh, dulong kaliwa ay si Maraya at ito pong kanyang katabi si Alisa. At um, ito i-interviewin muna natin. Ano? At Maraya, at kumusta na ba kayong dalawa ni Alisa ngayong uh, gabing ito at uh, you know, up, two months after na mapas lang yung inyong ama? Uh, sa totoo lang po, syempre hindi po madali para sa amin yung mag-move on kasi sanay po kami sa araw-araw na kasama namin yung aming ama. Kahit ako po may asawa na po, pero sinusundo po ako niyan sa bahay para kumain. So, hanggang ngayon hindi hindi ko na po itatago na hanggang ngayon sobrang sakit pa rin po ng pinagdadaanan namin at hindi po namin alam kung paano po kami magpapatuloy sa buhay namin. Kasi anim po kaming magkakapatid na naiwan po ng kapersi at yung aming ina at yung mga maliliit po naming pamangkin o yung mga apo niya po. ito naman si Alisa. No? Si Alisa is the youngest dun sa mga anak po ni Kapersi. No? By mamaya, palalawagin, uh, palalawagi, palaluwigin pa natin yung ating uh, pakikipag-usap sa kanila. Kumustahin lang natin si Alisa, no? Alisa, kumusta ka na? Uh, hindi ko po masasabing okay. Dahil hanggang ngayon po, parang hindi ko pa rin po ma-explain yung nararamdaman ko kung gaano po kahirap at sakit. Namuhalan po. At bigla ang pagkawala ni Papa. Kasi sanay po ako na lang siya. Lalo na sa nasa isang bahay lang kami. Grabing binal niya rin po yung anak ko. Kasi Gavin na hinahanap din siya palagi sa akin. Ah, uh, pagpaumanin niyo po, ano? Ah, uh, alam niyo, ah, uh, bago tayo tumuloy dun sa substance nung aming uh, interview dito sa dalawang anak ni Capersino, Ah, uh, ito pong dalawang ito kung uh, hindi nyo nalalaman ay napakagaling kumanta no. Uh, in fact, mamaya ay bibigyan daan natin, napakakantay natin silang dalawa. Uh, na-feature na rin po nag-viral na po yung uh, duet nitong dalawang ito sa social media no. Mamaya marinig nyo yan, but uh, gusto ko lang silang tanungin kung ano yung mga napaka-sayang uh, tagpo sa buhay nila kay sa kanilang ama na si Ka Percy. meron ba silang naalalang nakakatawa naman kasi masyadong uh, I mean ayoko mo uh, bigyan ng masyadong uh, uh, kalungkutan itong dalawan to. Gusto ko lang malaman, ano bang ang naalala ninyong masasayang moment? So si Percy kasi mahilig magpatawa yan kahit nasa loob ng bahay eh. Meron ba kayong natatandaan na happy moments with Kapersi or yung kayo'y nagtatawanan? Meron ba siyang mga binibitawan sa inyong mga kwento. Kagaya nung binibitawan niya dito sa kanyang programa na marami po ang uh, na-entertain kay Ka Percy. Actually, marami po kasi si Papa po laging nagjo-joke. Tsaka gusto niya pag nagjo-joke, hihintayin ka niya, kailangan tatawa ka. pag hindi ka tumawa, hindi na siya pag upsap so, kailangan po. Yung huling-huling Sunday po na magkasama kami. Yun, nag pa siya nun. <laughs> Kahit daddy joke yun, hindi ko, hindi ko masadong masakyan, pero lagi ko siyang sinusuportahan, tinatawanan ko. Nakalimu, ano ba yung joke niya nun? Nagtitinda <laughs> yung nagtitinda ng balot. <laughs> na, paulit-ulit ko na rin naman naririnig sa kanya, pero pagka ano, nakita, tahimik kami sa lamesa, ganyan, bigla siyang magkakrak ng joke para lang gumaan yung ano namin, yung maging light yung usapan, ganun. Lahat naman ng memories namin kay Papa sa totoo lang, masaya po. Teka nga pala, bago tayo tumuloy, ano? ilang taon ka na ba, Maraya at Alisa? Ilang taon na ba kayo? Ako po, 27 years old. Ako po kaka-21 lang po. Uh, uh, kayo ay, uh, si Maraya rito ay graduate ng mass communication, tama, no? Si Alisa ay nag-aaral pa ito eh. Pero ito'y napilitang tumigil muna pansamantala, but uh, I'm pretty sure na ito'y magtutuloy ulit ng kanyang pag-aaral. At sana ang uh, aking hiling lang dito sa aking mga pamangkin ay mayroon din namang sumunod sa yapak ni Kapersino Sapagkat uh, napakalaki ng impact na iniwan ni Kapersi, hindi lamang bilang magulang nila, kundi yung uh, natutunan nilang mga aral kay Kapersi. Ano ba ang may babahagi nyo sa ating mga tagapakinig o tagapanood na katangian ni Kapersi bilang magulang? Si Papa po, ano yan eh, ah, uh, hindi, hindi, siya, ma madisiplina siya sa amin. Actually, masalitayan. Kapag ka, meron siyang napupunang mali. Ganun. Pero, ang nakakatawa kay Papa, pagsasabihan ka niya, pero, pag nagtampo ka sa kanya, maya-maya lang, mag-aalok yan ng ice cream o kaya kung anong paborito mong kinakain. Ganun. Aalokin kanya para mawala yung tampo mo sa kanya. Ganong kabilis. Pagagalitan ka niya, maya-maya, aalokin ka niya ng kung anong gusto mo. Tsaka, hindi naman yan mahigpit. Pag alam niya namang mapagkakatiwalaan naman kami. Pinapayagan niya kami. Tsaka, napaka close sa amin yung tipong bang, katulad nga nung sinabi ko kanina, kahit may asawa ka na, may mga anak ka na, ang gusto niya ni Papa, sasama ka pa rin sa kanya na parang yung katulad nung mga dalaga pa kayo. So, ayun. Yun yung katangian niya. Napakabuting ama. Ikaw, Alisa, meron ka bang natatandaan sa papa mo na, I mean, yung hindi mo malilimutan na uh, relasyon ninyong dalawa? Kasi, yung nga sinasabi ni Mariaya kanina, no, na sobrang lapit ninyo. Ako, ako, nanotice ko nga yan eh. Kasi, alam ko na at a certain moment kapag ikaw ay nag-asawa na ay kailangan ka ng uh, bumukod sa tahanan ano at mamuhay ng sarili kasama ang iyong mahal sa buhay o yung iyong mapapangasawa so, balit sa kaso ninyo talagang uh, si Ka very insistent na gusto niya doon kayo sa kanyang pamamahay nakikita ko nga kayo nagsisiksikan kayo sa isang napakalit na bahay ikaw ba Alisa ano bang natatanda mo sa papa mo na hindi mo makakalimutan na yung inyong samahan sa loob ng bahay. Mm, may ikukwento na lang po ako na, Sige, na, na, nangyari. Nung time na nalaman niya po ang buntis ako, <laughs> ano, nagalit siya, hindi niya lang araw. <laughs> Doon siya natutulog sa sapa ako kat katabi ni mama. <laughs> Tapos, nung time na mga anak na ako, dumating siya mga ano, after ng radyo niya, sakto dadali na ako sa ospital. Tapos, di niya pa rin ako pinapansin nun. Tapos kami, naglakad na kami papuntang ospital. Kasama ko si mama, tapos si ate na. Tapos, nung nandun na kami banda sa may ospital, nagulat ako pag talikod ko, nandun pala siya nakasunod. Tapos, naka, nakatila siya, gano'n oh. Tapos, natawa ako. Kasi sabi ko, kahit nagalit siya, andun siya, para samaan ako. Tapos nung, nung nang-anak na ako, pumunta siya agad. Tapos nilaloko niya pa ako, si Gabin nando yung na baby doon. Tapos naman tawa ako, sabi ko, syempre, ako mo yun. ah. Uh, alam nyo, si Kapersi, sa amin ding magkakapatid, ano? si Kapersi mas mahigpit sa aming magkakapatid. Para kasi siyang tumayo na magulang na rin namin nung namatay yung aming panganay. So, meron din siya mga ganyang moment sa amin na kapag hindi niya gusto yung ginawa niyo, ay hindi ka kakausapin niyan. Pareho din sa mga anak niya. Pero later on, pag medyo nag-subside na yung kanyang galit, ay eh, itetext ka nyan o tatawagan ka niyan. Uh, nagkataon lang na kami pare-parehong mga busy din. Ano? Ako yung nagtatrabaho sa pahayagan, si Kapersi nga ay nasa radyo. At uh, kaya bihira kaming magkita. But uh, from time to time, kami naman ay nagte-text o nagme-message upang kumustahin lang yung buhay-buhay. Yung mga anak ko pumupunta sa kanya at minsan nakikita ko rin yung kanya mga anak sa mga ibang pagtitipon. ano So yung relationship namin as family, ganun po talaga. At uh, hanga lang talaga ako doon sa kanyang uh, pagiging ama na pinilit niya na ipunin sa loob ng bahay yung kanya mga anak. Kahit ito yung mga nag-asawa na maganda ang kanilang mga relationship sa loob ng tahanan. Hanggang nagka na, nakikita ko, maalaga si Percy talaga sa mga bata. Uh, in fact, nandito nga yung panganay na apo. No? At, uh, anyway, bago ko ituloy ito at uh, paghahandain ko lang po ng uh, aawitin itong dalawang uh, anak ni ka Percy, si Alisa at saka si Maraya. At gaya po ng ipinangako natin ay iparirinig po natin sa inyo ang kanilang awitin. Mga kaibigan, narinig nyo naman ang uh, uh, kanta o awitin itong dalawang uh, uh, dalaginding na nalito sa tabi ko. No? Uh, sample pala po yan. At uh, sa mga susunod na araw ay marinig nyo pa ang ibang mga pyesa nitong dalawang magkapatid neto. Subalit bago ko sila uh, pakawalan, ano, ay... Uh, gusto ko lang malaman kung ano ba ang mga plano nila sa buhay ngayong uh, uh, nagkaroon ng uh, i mean a, a new face sa kanilang mga buhay matapos yung uh, mapapas lang si Ka Percy. So ano ba ang mga balak ninyong dalawa at uh, kayo ba ay magtatrabaho, mag-aaral? Uh, ano ba ikaw, Maraya, you're uh, graduated already so ano ba ang balak mo? Sa totoo lang nawala po yung ano namin eh, kasi parang bigla kang, biglang gumewang yung mga plano mo sa buhay. So, hanggang ngayon hindi ko pa rin po alam, pero syempre, susubukan namin bumangon kasi si Papa lagi niya namang binibilin yun. ah uh, actually, nung huling usap namin nung Sunday, sabi niya nga, hindi niya din alam kung paano kami mabubuhay nung wala siya. <laughs> so, syempre, parang ano rin ni Papa yon style niya yon para kami bumangon yung para patunayan na kakayanin namin. So, ayun po yung sa akin. Ikaw, Alisa, I hope uh, magtutuloy ka ng pag-aaral, ano? Kasi sayang, alam ko na ilang taon na lamang ay matatapos ka na. Uh, ano ba ang iyong balak ngayon? Pinag-iisipan ko nga po kung itutuloy ko po yung pag-aaral ko or mag-work na po kasi, syempre, nawala na siya since siya yung nagsusupport sa amin ni Gavin. Baka mag-work din po ako. Pero, uh, alam mo, mas maganda siguro ituloy natin yung gusto ni Ka Percy na magtapos kayo. Napakalaga sapagkat yan ang magiging sandata ninyo sa kinabukasan. Uh, um, yan naman ay uh, pagtutulong-tulungan natin. Ano? Magagawa po natin yan. Importante kayo po ay uh, tatapusin nito si Lisa yung kanyang pag-aaral. Yun ang kagustuhan ng tatay. So, sundin natin yon Para naman na uh, protection nyo rin yan sa kinabukasan kagaya nung sinabi ko kanina. At uh, nagpapasalamat ako dito sa dalawa na ito sa kanilang pag pagpapaunlak sa kabila ng alam kong napakabigat pong gawin itong ginagawa namin. Dahil kanina lang po pinilit ko yan. No? Pumunta ako sa kanilang bahay at pinakiusapan ko sa kanila. Uh, una nga po, kinausap ko si Lisa no? na gusto ko sanang pagsalitaan dito sa balit hindi pa po kaya ni Lisa na humarap kahit kanino marami nga pong nagre-request sa amin na uh, kapanayamin siya ng media sa balita uh, lahat po yan ay tinanggihan uh, dahil napakabit napakabigat po talaga ng uh, uh, dating dito sa pamilyang ito ng pagkawala ni Kapers sa balita uh, uh, sa mga darating na araw siguro ay uh, magaganap din yan maraming salamat sa inyong dalawa at uh, sana ay pagpalain kayo ano. thank you so much thank you